Tala naaresto po ng Police Regional Office 1 ang apat na most wanted persons sa magkakaiwalay na operasyon sa Benguet, La Union at Ilocos Sur sa loob ng 2 araw na manhunt operation mula Hunyo 15 hanggang 16. Isinagawa po ang operasyon sa ilalim ng Enhanced Alerto Framework kung saan magkakatuwang na kumilos ang iba't ibang police unit sa rehiyon upang matunto ng mga individual na may kinakaharap na mabibigat na kaso tulad ng estafa, falsification of documents, illegal recruitment at homicide. Sa Baguio City, isang 55 anyos na lalaki kabilang sa top 10 most wanted sa rehiyon ang naaresto sa Greenwater Village. Siya ay naharap sa kasong estafa through falsification of documents at pinangunahan ang operasyon ng 102nd Maneuver Company at RMFB-1 kasama ang iba't ibang intelligence at investigative units. Samantala sa bayan ng Cabala Union, nadagip ang isang magsasaka na itinuturing na 10th most wanted person sa probinsya dahil sa kasong homicide na may itinakdang piyansang 120,000 pesos. Sa Bawang La Union naman po, isa namang delivery rider kabilang sa municipal most wanted list ang nasa kote ng mga otoridad sa bisa ng warrant of arrest. Sa Santo Domingo, Ilocos Sur, nahuli rin ang isang residente na itinuturing na second most wanted sa bayan dahil sa kasong illegal recruitment at estafa na may kabuang piyansang 140,000 pesos. Ayon sa PRO1, ang mga naaresto ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya para sa dokumentasyon at kaukulang proseso bago iharap sa korte. IFM News. IFM News. IFM News.